Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Balik tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero, Dance Callejo Sialo. Tama, Sir Errol, kasi dito sa New Lukban, walang kasiste-sistema. Parang wala kaming punong barangay. Inuunan niya ang mga bumoto lang sa kanya. Kami, lumalapit para magkaroon ng update. Mga VIP sila. Tanginang kapitan yan. Sino ba yung kapitan na yan na Dance? I-chat mo nga sa akin, Dance, para meriendahin natin dito. Gagong kapitan yan Gagong kapitan ang gumagawa ng ganyan lamang. Para may parating natin sa DIL at matalo pa ng buhayan. Ernaline Goles. Good evening ka, Errol. Ang sakpo ba ay lahatan ng relihiyon kasi nagpost na daw ang agusa na di sila kasama. Ito pong pondong gobyerno dapat nga lahat, di ba? Dapat nga lahat sapagkat lahat apektado. Kaya lang, of course, meron namang mga taong mga bilyonaryo, may mga milyonaryo, may mga mayaman, hindi na sila kasama. Bagamat yung gobyerno po may sinasabi silang 18 million Filipinos. 18 million Filipinos as target beneficiaries ng 200 billion pesos. Sana nga, kahit share na kami kasama sa 18 million. Kaya lang, hindi na ako nangangarap. Di man ako mayaman, hindi na ako nagangarap sapagkat marami talaga ang bahala na sa akin si Yusek Joel Eggo. Yusek Joel Eggo ng PATUMS, Presidential Task Force on Media Security, at si PCAO Secretary Andanar. Yun lang bahala sa atin. Di ba, sir? Oo. Marami din members ng 4Ps ay adik. Puro gusto natin, parang gusto nating suportahan ang kanilang bisyo. Sangla ATM para matustusan ng bisyo. Kagaguhan yan. Dapat mai-report yan na Ernaline, although ako, honestly, I wanted reports to be factual. Hindi tayo dapat sa chismis, no? Factual. Pag may alam po tayo, sino man pong nanonood sa akin, may kilala po kayong 4-piece beneficiary na gago at nagpapakagago, may 4-piece benefit na nga, ginagamit pa sa kagaguhan yung pera. I-report niyo po sa akin at ipaparating po natin yan kay General Bautista ng DSWD. Dance, i-chat mo rito kung sinong kapitan na yan na inireklamo mo para matalo pa natin ang buhay. Sir Benji Makadangdang, ang head ng Baguio City Media Affairs Department. At Mayor Benji Magalong, sir, may kapitan ka pala na ungas. Inirereklamo ng mga kababayan natin. Ulitin ko Sir Benji Makadangdang at Liga President sino yung Liga President natin? Teka. Liga President Mike Lawana. Yan. Mike Lawana. Tawagan kaya natin si Mike kung nag-meeting na sila. Nag-meeting na kaya sila? Kung anong gagawin nila at anong participation ng barangay dito sa implementation ng Social Amelioration Funds. Alright, sige.
Basa na muna tayo habang ang dami-dami po nagre-react sa ating palatuntunan. Where are we? Ito na tayo. Vice Mayor Edic Piano ng Olongapo City, dating Vice Mayor, maraming local heads ng DSWD na mayor din o tao din ng mayor. Sa pool. Sa pool. Oo nga. Thank you, Vice Mayor Edic Piano ng Olongapo na nasaan ka ba ngayon? Nandiyan ka ba sa Amerika ngayon? O nakauwi ka na? I presume nakauwi na ito si Vice Mayor. Teddy Boyet Lechadores Jr. Ang tanong ulit, meron na bang nangyayari? Transparent nila ang listahan ng mga recipients. Baka magaya yan sa Typhoon Yolanda. Hanggang ngayon, hindi makita yung mga nabigyan. At hindi rin makita yung pondo. Tama ka. Dapat maging transparent talaga. May validation yatang sinasabi po ang DSWD dyan. Pat Cirillo ng Tabaco City sa Albay, Bicol Region. Maray na hapon tabi sa mga kababayan ko sa Runakang Kabikolan. Welcome tabi sa programa, no? Kindly give us feedback. Anong sitwasyon dyan? As to the actions of the LGUs, no? At sitwasyon ng mga kababayan natin dyan. Mga kababayan sa Bicol Region. Pat, paki-chat mo nga ako kung anong sitwasyon dyan sa Bicol Region. Sabi ni Pat, mayroon pa rin. Pero depende sa head ng DSWD kung pakikinggan niya ang awitin ng LGU. Ang lagay ba naman? Ay nako, talaga naman ano. Yung usong ganyan hanggang ngayon pala meron pa rin talaga. Herbert Mabini ng Alabang, Muntinlupa City. Meron pa rin palakasan kahit na DSWD pa yan. Gandang hapon, magandang gabi na ho sa mga taga-Alabang. Mga taga-Alabang. Next. Sabi ho naman at sagot ni Marisol Azuela ng Parañaque City, baka naman makapag-isip na, wag nang gumaya, baka di pa sila, baka pati sila maalisan ng work. Bay binantaan po ng Pangulo ang lahat ng mangungurakot sa pondong ito. Talagang sisibakin. Sisibakin talaga. Sisibakin, tatanggalin. Bernard Minyosa, bahala na sila. Basta kailangan lahat ng pamilya mabigyan agad. ASAP. Tama ka, Bernard. Dapat ASAP. Huwag nang patumpik-tumpik pero tiyakin lamang na tamang mabibigyan. ASAP. ASAP. Kasi ang tiyan talaga, hindi pwedeng makapag-intay. Tiyan, wala pang ayuda sa DSWD. Antay ka lang. Antay ka lang. Hindi ka naman mamamatay sa gutom. Yeah. Talagang walang mamamatay sa gutom, gagawa ng paraan. Yan ang problema dyan. Pag gumawa ng paraan, lumabas na yan dahil delayed masyado, o anong mangyayari sa atin? Masisira yung quarantine, di ba? Unyong Paraino, hawak din ng mga politiko yang karamihan sa DSWD. Onyong! Thank you, Onyong. Saan kang lugar nga, Onyong Paraino? Thank you sa pag-silip sa ating palatuntunan. Next! 12 minutes more to go in our program. Hannah Claire. Imposible. Meron yan. Yan ang problema, di ba? Yan ang problema kasi experience, di ba? Karanasan na natin. Kaya naghihintay nga tayo ng pagbabago. Yan. Naghihintay tayo ng pagbabago. Hannah Claire, o nga, sabi ni Marisol tuloy, oo nga, sabi lahat ng household, pero di naman pala. Yan. Tulad na lang nitong napinos. So, kita nyo. Ma'am Cora Dado sa Marikina City, kumusta kayo dyan? Sabi niya, hindi maiwasan yun. Meron pa din. Sana
mangibabaw ang kaayusan sa lahat. Sana nga mangibabaw ang kaayusan at pagiging patas. Huwag pagsamantalahan itong pondo na intended for the appropriate beneficiaries ngayong kalagitna o nasa gitna po tayo ng krisis. Magal Montealegre, yan, dati pong reporter, anchor ng ABS-CBN, Magal Montealegre, sabi niya, tama! Tama, sabi niya. Bronson Lope Grahera, dapat i-report ng barangay BPSO sa DSWD ang mga adik. Tama ka, Bronson. Amigong Bronson dyan sa Calamba City. I-report. At wag nating itago ang mga impormasyon. Yung mga nanonood po sa akin, kung may mga alam po kayong anomalya sa inyong mga lugar, i-PM niyo po ako. At isasama ko po kayo sa grupong nagbabantay ng korupsyon sa ating lipunan. Ang pangalan po ng bagong grupo ng matitinong tao ay UPAC. UPAC. Union ng mga Pilipinong ayaw sa korupsyon. So, i-PM nyo lamang po ako kung gusto nyo pong sumali at may mga alam po kayo ng pang-abuso, anomalya. At yan po ay iki-case build up po natin hanggang sa masampahan po natin ng karampatang kaso. Yan po ang magiging kontribusyon po natin nang sa ganun ang korupsyon, ang palakasan, ang kung ano-anong hindi tamang gawain ay matigil. Kailangan may gawin po tayo. Tayong mga matitinong tao, dapat ay hindi po tayo nananahimik. May kailangan po tayong gampanang tungkulin. Margie Antonio, Sir, makakakuha po ba ng financial assistance ang mga OFW na repatriated po? Kasi pamangkin ko naabutan ng lockdown, hindi nakauwi sa province nila. Umuwi siya galing Jeddah, ngunit hindi po binigay ang sahod niya. Yes, makakakuha ang mga affected OFW. Makakakuha sila. Yan. Kailangan lang maagap. Makakakuha sila. Kasama sila sa beneficiaries. Okay? Kasama sila. Mahadil Normina, salamat po. Salam po. Bakit wala po sa aming barangay kahit supply mga bigas para sa lockdown? Wala po. Saan bang lugar yan, Mahadil Normina? Pakibigay mo nga sa atin ang location para nalalaman ng lahat, no? Yung mga inutil dyan sa lugar ninyo. At problema lamang, ang problema, nagkakaroon siyempre ng comparison because of the power of social media. Everything is seen in the social media. Nakikita ng tao lahat eh. Maraming magagaling na public servants, mga public officials, barangay mayor, maraming magagaling. And we welcome yung mga efforts na gano'n na magagaling na pagtulong. We welcome. Nga lang, magkakaiba ang sitwasyon. Magkakaiba ang available na pondo ng mga lugar-lugar. So, doon tayo magkakaiba. Kaya lang, kung ang pagkakaiba ay palakasan, pamumulitika at pinipili ang binibigyan, yan po ay talagang tinatawag nating a no-no situation. Ma-report dapat kagad dyan sa DILG. Yan. Kaya nga, iwan ko ba sa mga... Okay. Ewan ko sa mga barangay dito. Ernalyn, kung alam mo ang impormasyon dyan sa adik na beneficiaryo ng 4Ps, i-chat mo sa akin ang pangalan at yan ay makakarating kay General Bautista ng DSWD. Yan. Para may mangyari dyan, no? At kayo po mga nanonood sa akin, kung may kilala po kayong hindi naman dapat beneficiaryo ng 4Ps, o di kay beneficiaryo, pero naging batugan yung ATM nila ng 4Ps ay hindi naman ginagamit ang pera sa tama, pagkain, pag-aaral ng mga bata, i-report niyo po dito sa programang ito at yan ay tiyak may mangyayaring aksyon. Jimmy Ebe,
May makuha din po ba asawa ko, sir? Kasi pinawi siya bago mag-lockdown galing Abu Dhabi, sir. Yes. Yes. Bahagi ang mga OFW na naapektuhan po ng lockdown sa magiging beneficiaryo dyan sa 200 billion na yan from the DSWD. Bahagi kayo. Mga OFW. So, antay lang kayo. Yung mga nasa formal sector, yung mga nandito po sa Pilipinas na mga Pilipinong nagtatrabaho sa mga local companies, DOLE, Labor Department po ang bahala sa atin. Kasama kami, Leader News, MGM. Leader News Philippines under MGM, Millennial Generation Media. Kaya bukas magsasubmit din ako through email. Hari nawang ma-approvean din kami. By apektado lahat. But of course, di po ako kasama. Siyempre hindi tayo kasama. Yung mga kasama natin, mga involved sa operations ng Leader News Philippines. Okay? Hindi makakilos. Hindi makakilos. Next! Sabi ho ni Susana Monasteria, laging may palakasan yan kapag malapit ka sa tiga DSWD, baka mauna kang mabigyan. Sana ipagpatuloy po ako. What I know, ang DSWD po ngayon ay started to be professionalized. Hindi na po tulad ng dati, Talagang may palakasan dati, pero si General Bautista na po ang sekretaryo dyan Iba na. Iba na. Magsitino kayo. Wala na. Halos. I believe wala nang ganyan, Babantayan natin. Babantayan natin yan. Primong Joel, dyan sa Cavite, kumusta kayo? Anong sagot mo sa ating tanong? Wala na kayong palakasan ngayong DSWD na at hindi na mga politiko ang mamamahagi ng pondong publiko para po sa taong bayan. Ano po, sir, ang requirement para makakuha po kami? Yan. Dapat masama kayo sa data ng DSWD. I think talagang may papel po ang barangay dyan. Nasaan bang barangay po kayo? Ay may paalam sa barangay, kapitan, at yung kapitan mag-report sa DSWD. Kung hindi naman, alam niyo naman po ang regional office ng DSWD, ayan, may report po ninyo ang OFW. Okay? Yun. So, yun po ang sistema po dyan. 3 minutes in our program. Bilis-bilis ng oras natin. Net Tirera Bilaos dyan sa Antipolo City. Sabi niya, share ko lang po. Paano dito sa barangay namin? Kulang daw po ang forms na nirelease ng DSWD. Out of 19,000 na residente, nasa 6K lang ang forms. Possible pa po ba yun? Actually, ulitin ko to be honest, meron pong mga hindi mabibigyan talaga. Una, yung mga mayayaman. Siyempre, hindi na sila mabibigyan. Mayayaman na sila Of course, yung mga hindi nakakilos, walang income. Yan, si Ernie, si amigong Ernie, si classmate na namamasada ng jeep. Ayan, kasama yan na net Bilaos sa beneficiaryo. So dapat ay may paalam kay kapitan ang pangalan ni Ernie para masama yan sa datos. Pat Cirillo, kumusta dyan sa Tabaco? Danny Mangahas ng EuroTV, good day, sabi niya. Kumusta ang mga kasama natin sa EuroTV? Okay, tuloy tayo. Raul Vertudaso, sabi niya, Net Bilaos. Yun lang target beneficiaries nila. Hindi naman lahat kasi bibigyan. Yung mahirap lang daw, pero mukhang mali yun dahil dapat bigyan din yung mga walang kita ngayon lockdown. Ang problema, walang datos na ganon ang barangay. So, bibigyan nila ng card yung mga dati nang nakalista sa kanila na indigent. Tama ka, Raul. Amigong Raul Bertudaso, tama ka dyan sa punto mo. So, kayong mga sa tingin po ninyo dapat mabigyan, go to your barangay. Go to your barangay kapitan para maisama kayo sa datos. Kung lumapit na kayo sa kapitan at dinidisregard kayo, sampalin ninyo. Sampalin ninyo. Kasi ungas yan.
ungas yan, ang tao pong talagang may kakayanan naman, they will never go to the barangay hall. They will never go to the barangay hall para makisabay pa sa mga walang-wala. Oh, honestly, yung mga mayroon naman, hindi talaga pupunta dyan. Ang pupunta talaga lamang dyan ay ang mga walang-wala. So, maliban po sa mga kupal talaga, sa mga kupal na kahit mayaman na, meron na, makikisabay pa sa halip na mapunta sa talagang hikahos ay mapupunta pa sa kanila. Mali po yun. So, dapat yan ay nababaklasan ng maskara. A minute to go in our program. Yan. Where are we? Sabi ni amigong Tito Poras ng Mindoro, apurahin na nila ang pamimigay. Tama ka, Sir Tito Poras ng Mindoro. Ay nako, ang bilis naman ng oras natin. Joan Gomez ng Baguio City, nanonood din po sa atin. Thank you. Dami pa nitong reactors natin. Paano kayo natin ito maubos? Johnny Philamore, lalo pong masalimuot kasi ang alalay ng DSWD Purok Leaders, piling-pili ang pinupuntahan. Nako. Salamat po sa mga sumubaybay sa ating palatuntunan. Marami pong mga reaksyon pa rin ang natitira sa ating wall. Hindi ko na po mababasa lahat. So, meantime mga kaibigan, we have to go back to the main issues na dapat nating napag-uusapan na. Inirekomenda po ni Congressman Joey Salceda ang extension ho ng lockdown, ng enhanced community quarantine. Ang paniniwala po ng kongresista ng Albay ay ngayon pa lamang po matitesting yung marami, especially yung mga PUI, sapagkat ngayon pa lamang po available yung mga testing kits. So expectedly, tatakbo ng ilang araw yung pag-antay ng resulta at ngayon pa lamang linggong ito talaga maglalabasan ng posibleng positive. So ang nakikita ni Congressman Salceda ay pataas ang posibleng resulta ng mga magpa-positive. In fact, kahapon may sinasabi pa ang kongresista na dapat tayo daw po ay maghanda sa second wave ng infection sapagkat maraming mga OFW yung uuwi sa Pilipinas. Sinasabi niya ho na dapat itong mga OFWs na ito isailalim mandatory, isailalim ng obligado, walang lulusot, obligahin na lahat po sumailalim sa mandatory quarantine at mandatory testing nang hindi po magkaroon ng second wave ng infection sa Pilipinas ng virus. Ayan. Ang dahilan ni Congressman Salceda, ayos lamang daw kahit ma-extend dahil may pondo pang gobyerno. Pero sa totoo lamang, kabayan, Congressman Joey, ito, matalino ito si Congressman Joey. Yung mga walang-wala, they cannot afford additional extension. Kaya lang, siyempre ang tao susunod din lang naman. Susunod lang ang tao sa patakaran ng gobyerno. But ito, hindi pa naman ito pinal sapagkat ang mag-a-announce po ng desisyon ay yung Interagency Task Force. Hindi naman po si Congressman Salceda. Marami po nagre-rekomenda. Mga negosyante, inire-rekomenda rin na extend. Antabayan na natin, ma-extend ba talaga? O anong mangyayari? Pero ang problema nga natin ay yung tama sa ekonomiya sa kabuhayan. Samantala, marami sigurong matutuwa. Binusalan ang bibig ni Commissioner Luna ng PACC. Yung nanawagan sa NBI na imbestigahan daw siya, si Vice President Leni Robredo dahil namimigay ng tulong sa mga tao, PPE, libreng sakay sa mga frontliners, libreng dorm sa mga frontliners. Umepal si Commissioner Luna ng PACC, imbestigahan daw. Nagpalo pa ngayon. Nagpaliwanag pa. Yan daw ay personal niya raw opinion. Yan, binusalan siya ni Chairman Dante Jimenez ng PACC. Hindi na siya mula ngayon authorized na maglabas ng statement gamit ang pangalan ng ahensya. Buti nga,
hindi nag-iisip na commissioner ito. Diyos ko po, commissioner ka pa naman, sir. Hindi mo man lang inisip na yung ipinasang batas itself, the title is Bayanihan to Heal as One Act. Ha? Ano ba ang ibig sabihin ng bayanihan, Commissioner Luna? Ha? Ang ibig bang sabihin ng bayanihan ay mag-epalan, magtaguan, magpabayaan? Ha? Di ba obvious, sir? Nang ibig sabihin ng bayanihan, lahat ng may kakayahang tumulong ay tumulong. Sabi tuloy ng kausap ko kanina bago ako mag-ere, Sir, na-infect yung utak ni Commissioner Luna at biglang naisip niya yung ganon sa gitna ng krisis. Wala pong naging kakampi sa totoo lang. Sarili niya lang, nag-iisa si Commissioner Luna sa kanyang opinyon na ganyan. Naiwan siya sa ere. Even mga kasama niya, iniwan siya sa ere. Sa wala sa hulog na statement na yan ni Commissioner Luna na pagpapaimbestiga raw kay Vice President Leni sa pamimigay ng tulong. Nako, ilan pa ba sa mga appointed ng presidente ang tulad po sa ganyan na nagbibigay ng sakit ng ulo sa presidente? Sa halip na makatulong, inilalagay sa balag ng alanganin ang presidente, ang gobyerno. Ba? Kalain mo, bayanihan to heal as one act. Diyos ko po, ilan pa kaya? Yan. Ito nga mga kapatid nating mga Muslim nananawagan ng nationwide na pagkakaisa ng lahat ng Muslim. Walang puli-politika. Kahit sa mga Muslim ho, may kanya-kanyang political affiliation yan. Pero sila po nananawagan ng unity. Yan. Ito naman si Commissioner Luna, naghahasik ng pagkakahati-hati at politika. Buti nga, binusalan siya ni Dante Jimenez. Di ka na pwedeng magsalita sa ngalan ng PACC. Balikan na po natin ang ating mga isyong binantayan sa maghapon. Test kits na gawa po ng UP scientists para sa COVID-19, aprobado na po. Napaghinilaang nagsakay naman ng COVID patient, driver ng ambulansya sa Quezon, Benaril. Mamabatas, inirekomendang i-extend pa ng 2 linggo ang lockdown sa Luzon. Kahit naman daw palawigin ng 2 weeks ang ECQ, may pondo naman daw po ang gobyerno. Samantala, NBI, nasa kote po ang kahong-kahong alcohol at hand sanitizer sa Tacurong City. Hoarders po, mga hoarder yung nadali ng NBI. Pag sinabing hoarding kasi, illegal po yan. Basically, yung mga hoarders, kinokontrol po nila, binibili ng maramihan, tinatago yung maramihang supply para kontrolado po nila ang supply at magbenta po ng mahal ang presyo. Bawal na bawal po yan, especially sa panahon ng krisis. Yan. Buti nga, nahuli po ng NBI. PACC, pinagbawalan po si Commissioner Luna na maglabas ng statement gamit ang ahensya. Higit po 100 seafarers mga suki sa Spain, pinauwi na po ng DFA. At finally, pagkakaisa naman po ang panawagan ng mga Muslim sa buong bansa laban po sa COVID-19. Sa ating tanong po na wala na kayang palakasan ngayon na DSWD na at wala na po sa kamay ng mga politiko ang pamamahagi daw ng pondo ng gobyerno para po sa taong bayan. Ayan. Abangan natin. Sobrang tiwala po ng presidente kay General Bautista, secretary po ng DSWD. Secretary, huwag mong sirain ang tiwala ng presidente. Toe your line para hindi po masira ang DSWD. Hindi tulad po sa mga reports daw ng taong bayan patungkol po sa mga palakasan pamumulitika ng ilan pong mga politiko. Mga trapo na mamimigay po ng mga goods, delayed na masyado kasi nagpa-imprente pa ng kanilang mga pangit na pangalan sa lalagyan. Nakakita kayo ng mga ganyan, di ba?
nadidelay kasi kailangan pa magpa-imprenta, ipaskil yung kanilang mga pangalan kahit saging na saba at itlog, talaga ipapaskil yung pangalan. Magandang gabi po sa mga taga Las Piñas. Tangin na. Saging na saba, sinupot, tsaka isang itlog, pinaskilan ng pagkalaki-laking pangalan ng politikong bulok. Ay, nako. Salamat na naman po sa inyong lahat mga suki sa pag-antabay po sa ating palatuntunan. Thank you, thank you. Tulad pa rin po ng dating ating nakasabay sa paglilingkod. Today is our broadcast officer Earl Nico na kami. Sa pamagitan pa rin po ng ating operations head, Engineer Oliver Licop and Creative Director Mark Anthony Reynoso. Ako pa rin ang inyong kamaong asero, si Harold na kami. Maraming salamat. God bless, Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.